Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOH On Demand 25 or scan the QR code provided. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Magandang araw mga B! Welcome to another episode ng inyong show. Tara na and be healthy with me. Muli, kami po ay narito para maghatid ng mga mahahalagang kaalaman at impormasyon para sa inyong kalusugan, para sa inyo at sa inyong pamilya. Yes po, Doc Monray. Ngayong araw, usapang bakuna po tayo. Tutukan po natin ang kahalagahan at mga benepisyo nito. Ako si Naomi, and today is another day, another opportunity to stay and be healthy. Tama ka dyan, Ma'am Naomi. And ako naman po, si Doc Monray. Let us all be healthy dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Kaya, BHW me, be healthy with me! Alam mo, ma'am, tamang-tama ang pag-uusapan nating topic today. Alam mo kung bakit? Dahil ngayong Abril ay pinagdiriwang po natin ang World Immunization Day. Sa pagdiriwang po ng ating World Immunization Day, hinihikayat natin ang lahat na magpabakuna ayon sa itinakdang schedule. Ang bakuna po ay napatunayan ng ligtas at epektibo laban sa mga sakit na maaring makapaminsala o kaya naman ay kumitil ng buhay. Kaya naman, sama-sama nating palakasin ang ating resistensya at tumulong po tayo sa pagbibigay ng proteksyon sa mga miyembro ng komunidad sa pamamagitan ng tamang kaalaman at, syempre, maagang aksyon para sa kalusugan. Tama ka dyan, Doc. So, shout out tayo muli sa mga BHWs at mga tagapagkinig na patuloy na nanonood at sumusubaybay sa ating mga episodes na impormasyong pangkalusugan. Yes, tama ma'am. Shout out sa ating mga BHW sa buong Kabikolan na nanonood sa atin ngayon. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa para sa ating mga chikiting. Ito ay patungkol sa routine immunization. Para pag-usapan natin ito, kasama po natin ngayon ang Regional Program Manager ng National Immunization Program, walang iba,
Ma'am Marie Christine Therese Nolial o tinatawag nating Ma'am Tin, ang ating Senior Health Program Officer of the Department of Health, Bicol Center for Health Development. Hi, Ma'am Tin! Hello, Doc Mon. Hello, Ma'am Now. So, magandang hapon po sa lahat ng ating tagapakinig, lalong-lalo na ating mga BHW, sa ating mga communities, mga nanay, mga tatay, lahat ng nag-aalaga po sa ating mga babies, nasa communities, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, Ma'am Tin. So ready na po ba kayo? Simulan na natin ang ating mga katanungan para matulungan na natin ang ating mga BHW at mabigyan natin ng bagong kaalaman patungkol sa immunization. Are you ready, Ma'am Tin? Yes, Doc. Go ahead po sa ating mga katanungan sa ating mga BHW. Ayan, Ma'am Now. Okay po. Alright po, ma'am. Para sa iyong unang katanungan, ano po ang routine immunization? Sige, ang routine immunization po ay ayon po ito sa ating batas ng RA or Republic Act 10152. So nandun po nakalagay na karapatan po ng isang bata na ma-receive niya ang itong routine immunization vaccines simula sa kanyang pagkasilang hanggang sa kanyang paglaki hanggang 1 year old and then under 2 years old natin, pwede po silang maka-receive ng ating routine immunization. So mayroon tayong mga vaccines na binibigay po for protection po nila sa mga sakit. So talagang may batas pala na nagsasabi sa atin na ang pagbabakuna ay kailangan ng ating mga bata, no? So ngayon, ang tanong naman po natin, bakit po kailangan ng mga bata ang mga bakunang ito? Actually, Doc, mga vaccines po natin, matagal na natin siyang binibigay, di ba? Sa ngayong taon nga, nagse-celebrate po tayo ng 50 years ng National Immunization Program o yung pagbibigay natin ng routine immunization sa ating mga bata, sa mga communities po natin. So, 50 years, yun na po yung vaccines na binibigay natin, gano'n na po katagal na binibigay natin sa mga bata for protection sa ating mga vaccine preventable diseases o mga VPDs na tinatawag natin. So, marami po tayong VPDs na pinoprotektahan ng mga vaccines na binibigay po natin. So over the years po, sa ngayong taon, nasa 14 na pong VPDs ang ating pinoprotektahan laban dito sa mga sakit pong ito. So yun din po yung ating rason bakit patuloy natin binibigay yung mga routine services, itong pagbabakuna po sa ating barangay. Okay, so Ma'am Now na sabi ni Ma'am Tin, matagal na pala yung ating bakunahan. Imagine, 50 years na siya. 50 years. Mas matanda pa sa atin. So siguro kaedad ng ating mga BHW ngayon. Yung mga baka young generation. Yes. So ngayon, may na-mention na bagong terminology si Ma'am Tin, VPD. So ano po, Ma'am Tin, yung VPD na yon sa kaalaman ng ating mga BHWs? Sige po, mga VPDs po natin or vaccine preventable diseases, ito po yung mga sakit na kung saan po tanging bakuna lang ang nagbibigay protection para makaiwas po sila, makaiwas doon sa mga komplikasyon nitong mga sakit pong ito. So meron po tayong mga bakunang binibigay laban dito sa mga VPDs pong ito. So meron tayo simula sa kanyang pagkasilang, sa pagsanggol pa lamang ang baby, meron tayong binibigay sa for TB, tuberculosis. Meron din pong hepatitis B. Okay. Meron din pong sa pentavalent vaccines natin, yung ating diphtheria, pertussis, Haemophilus influenza, and also hepatitis B and tetanus. So meron din pang ibang sakit, kagaya po ng measles, ng tigdas or tipdas hangin. Meron din pong mga tetanus and also yung ating, sa ngayon po, meron tayong binibigay na anti-HPV or yung ating human papillomavirus or cervical cancer po natin. So, prevention po yun. So, lahat po itong BPDs po natin ay for protection ng ating mga bata or ating mga tinatawag na eligible children po for vaccination. Okay, so Ma'am Now, ang dami pala nating mga bakuna na binibigay, Yes, no? okay, opo. Pero, ang daming sinabi ni Ma'am Tin na sakit. Gusto mo bang malaman kung ano yung mga sakit na yon? Yes po. Parang interested ako Opo malaman, nga no? eh. So, ma'am, question, ano po ba yung tuberculosis at ano po yung bakuna na ginagamit dito? Sige po, yung TB or tuberculosis po natin, so alam naman po natin, di ba, ngayon sa ating sitwasyon, sa ating mga lugar, di ba, marami tayong nagkakasakit sa TB. So itong TB nakukuha natin sa ating, pwede sa community o kaya nahahawa sa pakikipagsalamuha ng isang bata sa
mga taong may positibo po sa TB o yung mahihina po yung baga natin. Mhm. So, syempre, pag baby po sila, wala pa sila ganun na immunity, okay, hindi pa ganun ka-develop yung immunity kasi bagong silang pa lang po sila. So, kaya kailangan po natin bigyan sila ng protection para hindi sila magkaroon ng mga komplikasyon pagdating po sa tuberculosis na sakit. So, yun po yung iniiwasan natin. And ang pwede natin maibigay, dapat po pagkasilang ng isang bata, dapat bigyan natin sila ng BCG na vaccine. So, at birth, bago siya umuwi sa kanyang bahay, sa hospital, or kung saan man po nanganak ang nanay sa birthing home or mga private hospitals natin, dapat pabigyan siya ng bakuna na BCG po. Okay, so ang sinasabi natin sa ating mga BHW ngayon, may sakit na ang tawag po ay tuberculosis. So sa mga BHW natin, siguro ang alam nila, dahil kadalasan naman ang tuberculosis ay nakikita sa baga. Ano po? Pero yung tuberculosis ay maaring pumunta, kumalat sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Ang tawag natin doon, extrapulmonary tuberculosis. Maaring pumunta sa utak, maaring pumunta sa buto, maaring pumunta sa kung saan mang bahagi ng katawan. At, for example, napunta sa ulo, maaring magkumbulsyon yung bata, maaring may mga komplikasyon. At ang sinasabi ng ating program manager, mapiprevent ito ng ating tuberculosis or BCG vaccine. So, dapat yung mga kabataan ay, yun lalo yung mga bagong panganak, pabakunahan natin, siguraduhin pagkapanganak ay makareceive ng ating BCG vaccine. No, Ma'am Yes po, Tin? Doc. Oh, Tama so, po. medyo nakakatakot ang tuberculosis, lalo na yung extrapulmonary TB, no? So, Opo. may mga nakita tayo nitong pasyente na namamatay dahil sa tuberculosis. At nakakalungkot kapag gano'n kasi preventable nga siya eh. Pwedeng maiwasan basta nabigay yung bakuna sa mga bata. No? Yes. So ngayon, bukod sa tuberculosis, Ma'am Tin, nasabi mo kanina, isa rin sa mga vaccine preventable diseases ang hepatitis B. Ano po ba yung hepatitis B, Ma'am Tin? So, ang sakit pong hepatitis B, nakukuha po siya sa pamamagitan ng infected na dugo. So, yung dugo ay posible po na reactive siya or positive siya sa hepatitis B na sakit. So, syempre po yung ating mga sanggol, since di ba po pinanganak siya ng nanay, so expose siya doon sa dugo. And hindi natin alam kung hindi po nagpapatest yung nanay sa hepatitis B bago siya manganak. So, possible po na ma-encounter po yun ng bata o kaya ma-transfer sa kanya yung sakit. So, kaya importante po at birth din ni baby, dapat mabigyan kaagad siya ng hepatitis B para naman po hindi siya magkaroon ng sakit na hepatitis B o kaya paglaki niya, hindi siya magkaroon ng mga komplikasyon na pwede pong posibleng magkasakit siya sa liver o kaya sa atay kasi yun po yung inaatake ng sakit natin na hepatitis B. Yan, tama yan si Ma'am Tin, no? So, isang cancer na dumadami po ngayon ay ang ating liver cancer, no? Ang liver cancer kadalasan nakukuha natin sa impeksyon na ang tawag natin ay hepatitis B. Again, ang ating pong hepatitis B ay isang matagalang sakit. Kapag nagkaroon na nito yung bata, tatagal siya until pagtanda niya. At kapag matanda na siya, nagkakaroon ng cancer, no? Ang kagandahan, ang cancer pala na ito ay maaring maiwasan kung yung ating mga bata, lalo na yung mga bagong sanggol, ay nabakunahan din natin ng hepatitis B vaccine. Wow! Yes, So, ang ganda ng kwento ng ating mga bakuna, no? Opo. Kayang ma-prevent yung mga sakit na maaring mangyari kapag matanda na. So, ibig sabihin, habang bata pa lang, Habang bata. imagine kakapanganak pa lang, babakunahan na. Start na dapat yun ng protection hanggang pagtanda. Opo, kasi yun po yung pinaka-goal naman po natin, di ba? Dapat lahat ng bata ay maging healthy. So, Yes. habang lumalaki po sila, dapat maging productive individual sila pagdating ng panahon. Yes. Ma'am Tin. So, how about diphtheria, Ma'am Tin? Ano po ba yung sakit na ito? Sige. So, next naman po natin ay yung diphtheria po. So, again, ito po ay vaccine preventable diseases. Kumbaga, nakukuha siya sa pamamagitan ng droplet infection o kaya sa pamamagitan ng pag-uubo, di ba, pagbabahing, o kaya kung may sipon, yung isang bata, nagkasakit siya, and nahahawa siya sa mga kapwa-bata or kung sinong bata ang mababa ang immunity. So, pwedeng magkaroon siya ng pag-ubo, lagnat,
nahihirapan pong huminga, saka masakit ang lalamunan. So yun po. And eventually po, pag nag-develop talaga siya sa sakit ng diphtheria, yung virus pong ito, yun yung nagdudulot na nagkakaroon siya ng yung nagbabara yung kanyang lalamunan. And may mga pwedeng makita po sa ating bibig sa isang bata na yun po yung sign ng diphtheria. So, mahirap pong gamutin ang diphtheria sa atin ngayon, Dok. Kasi di ba po, matagal na siyang walang diphtheria cases sa atin dito sa Pilipinas. So, Pero nakikita pa rin natin siya ngayon, Ma'am Tin, no? meron pa din. Dahil may mga bata na hindi natin nababakunahan or ayaw magpabakuna, no? So, dahil wala silang proteksyon laban sa sakit na ito, nakita natin sa mga bata, nagkaroon ng diagnosis ng diphtheria. So, nga lang, karamihan, kung hindi man lahat sa mga cases na nagkaroon ng diphtheria, namamatay po. Bakit sila namamatay? Kasi namamaga yung lalamunan. So kapag namaga yung lalamunan po, hindi nakakadaan yung hangin. So kaya namamatay yung ating mga pasyente. So akala ng iba, nagsisimula ito sa simpleng tonsillitis, or alam mo yung nananakit yung lalamunan, pero kapag lumala, diphtheria pala, tapos namagana yung lalamunan, eventually namamatay kung hindi matutubuhan yung ating pong mga pasyente. No? So, ayaw natin ito kasi preventable siya eh. Dapat may bakuna lahat. So, tama paano makukuha ang bakuna na ito, Ma'am, laban sa sakit na diphtheria? Sige. So, meron again ulit tayo, Doc, na bakuna para sa ating VPD na diphtheria. So, pwede pong makuha ang ating panglaban dito sa diphtheria through sa ating 5-in-1 or yung ating pentavalent vaccine. So sa atin po sa public health, 5-in-1 yung binibigay natin. Meron naman tayong hexa na tinatawag, doon naman po yun ay sa private. So sa atin po sa DOH, pentavalent vaccine ang binibigay natin or yung 5-in-1. So 5 sakit na po ang iniiwasan doon, kasabay na po yung diphtheria. So aside po doon sa diphtheria, na makukuha na vaccine preventable diseases, kasabay doon ang pertussis, yung Haemophilus influenza, tetanus, and then hepatitis B. So 5 sakit po ang pwedeng labanan ng pentavalent vaccine natin. Yes, so at ang pentavalent vaccine natin ay binibigay natin ng 3 doses. Tama, Yes Ma'am Tin? po. So nagsisimula ito sa 1.5 months, 2.5 months, tapos 3.5 months. Importante, Doc, yung 3 doses pong yun, dapat kompleto po na ma-receive ng baby on time. So, dapat maunahan Yes. natin na protektahan yung baby kaysa yung sakit po ang makauna po sa isang bata. Yes, so laging tandaan, 1.5, 2.5, and 3.5 months. Yan. So, Ma'am, now, may tanong ka pa ba? Ano pa bang Yes gusto nating po. malaman na sakit? Yes po, actually, ito po, isang sakit to na parang, I think maraming tao na curious kung ano ba tong sakit na to at kung ano ba yung bakuna para dito. So, ano po ba, Ma'am Tin, ang pertussis po? Ang pertussis naman, pertussis or whooping cough na tinatawag po natin. So again, isa din po itong sakit na kung saan nahihirapan pong huminga ang isang bata. So kung makakarinig po kayo ganito na nahihirapan po yung isang bata, siguro pwede po natin pakita or parinig po yung tamang... Ako, kaya ko yan. Sige, Doc. Kung kaya ko, hindi ko kasi... Ayan. So, ang Meron po, ubo, may kakaiba kasing ubo, ang tospirina. Tawag natin dito tospirina. tospirina o kaya pertussis. Bakit siya pertussis? Kasi yung ubo niya, parang 100, di ba? 100, yung patuloy-tuloy yung ubo Tuloy-tuloy. niya. Tapos, eventually, sa dulo, mag-whoop, kaya whooping cough siya. So, parang ganito siya. Tapos, gaganon yung tunog. Kaya siya, whooping cough. Kasi sa dulo, hihigop ng hangin kasi naubos yung hangin. So ngayon, kailangan niyang huminga. Gaganon siya. Yun yung whooping cough. Kakaiba yan. Kasi yan lang ang, isa sa mga, kadalasan yan lang ang nagkukos ng whooping cough eh. Opo. Yes. So, nahihirapan again yung mga bata huminga. So, sa airway na naman ulit natin yan. So, umuubo and then eventually, tuloy-tuloy na ubo, sumusuka din po yung bata. Yes. So, yun po, pag hindi natin siya na-treat kaagad o kaya hindi nagamot, doon po siya naglilid na pwede po siyang ma-hospital o eventually po, kumamatay po kasi dahil hindi na siya nakakahinga. Yes, no? So, yan yung mga nakakatakot po, nakakalungkot na mga sakit. Kasi, pag nakita mo yan sa pasyente na diagnose mo, ang iisipin agad nung doktor or nung health professional, hala, bakit siya nagkasakit? Eh, may bakuna naman na, no?
So, sayang na hindi natin na-afford yung maximum benefit from the vaccine. Kaya dapat magpabakuna. Opo. Sino bang may gustong umubo ng ganun kahaba tapos biglang hihigop ka Mahigop ng hininga mo para lang makahinga ulit? Yes. So, Yes, last Doc. nating pag-usapan sigurong sakit, Ma'am Tin, ay ang sakit naman na polio. No? Ayun. So, medyo matagal na akong hindi nakakakita ng polio, pero ano po ba yung sakit na polio? Sige, ang polio naman po, Doc, ay ito, ang nararanasan po ng isang bata ay pwede pong manghina yung isang parte ng kanyang katawan o kaya parehong parte ng katawan, pwedeng sa kamay, sa leg. So, yun po, na dahil sa polio virus na nakukuha po sa hindi magandang sanidad, di ba po? Yes. Sa mga tae na Mhm. hindi may nandoon po yung polio virus. Correct. And yung mga bata natin naglalaro ng lupa, Yes. ginagamit yung kamay, so hindi malinis yung kamay, and yun po, na-i-intake nila yung poliovirus. And eventually po, nakaka-experience sila ng sakit, katulad na nag-umpisa sa lagnat, and then eventually po, nanghihina yung isa o dalawang parte ng kanilang katawan, Yes. and yun na po yung nagli-lead na, yung iba po nagiging paralisado na. So, Yes. hindi na talaga sila nakapaglakad o kaya hindi na nila magamit yung isang o dalawang parte ng kanilang katawan. So, yun po yung polio virus natin o kaya polio na sakit, poliomyelitis. Yes. So, yung polio na sakit, actually, Ma'am Tin, matagal-tagal na tong wala. Natagal na akong hindi nakakita ng may polio. Pero sa mga iba dyan, may makikita pa rin po kayong nagkaroon ng polio dati. Paano nyo malalaman? Sila yung mga tao, siguro mga nasa 40s, 50s na ngayon, na yung isang paa ay mas maliit compared sa isang paa. No? So, bakit lumiit yung paa nung isa? Or legs or kung ano man? Dahil po, ang tinatarget ng virus is yung muscle, no? Pinapahina niya yung nerves, kaya yung muscle ay hindi na nagagalaw. Napaparalyze. Kapag na-paralyze kasi, ang nangyayari po, hindi na lumalaki yung muscle, lumiliit. Kaya, lumiliit, nagkakaroon ng obvious deformation, no? Bukod sa muscle sa paa, ang pangit or ayaw nating mangyari is yung virus, targetin niya yung muscle sa paghinga. Kasi kapag yung muscle sa paghinga o diaphragm ang pinuntahan ng ating pong virus, naku, paano makakahinga kung paralisado ang muscle sa paghinga? So, komplikasyon ito ng sakit po na polio. No? So, ma'am, ano po yung bakuna para sa sakit na polio? Sige po. So, ang polio virus po natin o yung polio na sakit, pwede pong maiwasan sa pamamagitan po ng vaccine ulit natin. So, meron po tayong OPV na tinatawag or yung oral polio vaccine. So, kailangan po ma-receive ito ng isang bata at 1.5, 2.5, and 3.5 months ulit. So, 3 doses po ulit siya. Kailangan po siyang makumpleto para po maging effective yung ating vaccine. So, wag po natin kakalimutan, lalo na sa mga nanay, na kumpletuhin po natin ito. And makukuha natin ito, Doc, na libre. So, meron po tayong libre nito sa ating mga rural health units o mga health center sa barangay. Eh, yung IPV po, ma'am. Yung inactivated polio vaccine or IPV naman po natin, so ito po ay in a form of injection na. So another protection po ito doon sa ibang strain ng polio virus na meron din tayong presently sa ating environment or sa paligid po natin. So kaya kailangan po natin sila bigyan ng oral polio vaccine, yung patak, plus yung ini-inject po na inactivated polio vaccine for protection po dito sa mga polio virus natin na meron tayo sa ating palibot. Kung yung oral polio po ay 1.5, 2.5, and 3.5, sa public health po, kailan binibigay ang IPV vaccine natin? Ang IPV vaccine sa ating mga private health, mga nagpe-pediatricians po, private pediatricians, sinasabay po ito sa Hexa na tinatawag natin, or 6-in-1. Pero sa RHU, ma'am? Sa RHU po, binibigay ang ating IPV at 9 months, at 3.5 months po muna yung first dose natin, and then 9 months yung second dose po natin ng inactivated polio. Okay, so dalawa. Opo, Isa sa dalawa. 3.5 at isa naman po sa 9 months. No? Opo. So dapat makompleto parehong patak, oral polio, at yung tusok, which is basically yung 3.5 at yung 9 months po natin. Yan. At this point po, puputulin muna natin ang ating mga tanungan. Sa aming pagbabalik, abangan niyo po dahil aming papasadahan ang mga tanong ng bayan. Diyan lang po kayo at kami po'y magbabalik sa ating pong show.
ang BHW Me, Be Healthy with Me! Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. At nagbabalik po ang BHW Me, Be Healthy with Me. Kasama pa rin po natin ngayon si Ma'am Marie Christine Therese S. Nolial, Senior Health Program Officer of DOH Bicol CHD. Andito naman po tayo sa ating segment na ang tanong ng bayan na kung saan ating sasagutin ang mga katanungan na mula sa ating mga BHWs. Yes, tama ka po dyan, Ma'am Now. Para maliwanagan po tayo o masagot ang ating mga katanungan mula sa ating mga BHW, umpisahan na natin ang katanungan. So, Ma'am Tin, para sa iyong unang katanungan, may mga magulang na nag-aalala tungkol sa mga side effects. So, ano po ba yung mga karaniwang side effects ng mga bakuna at paano mapapanatag ang mga magulang? Ayan. So, meron po talaga tayo, Doc, Ma'am Now, na may mga vaccines tayo na mayroong mga bata na nagde-develop talaga ng reaction doon sa vaccines natin. So, commonly naman po yung mga bakuna natin, hindi ganoon po kalaki, kadami yung mga nagde-develop ng mga bata. Pero meron po, ang karaniwan po na nakukuha po ng isang bata sa mga vaccines natin na binibigay, usually po nilalagnat ng isa, dalawa o tatlong araw. Mild lang naman po, hindi yung sobrang taas ng lagnat. Yes. So, meron din po nagkakaroon ng pamumula doon sa kung saan binakunahan po siya or kaya minsan medyo namamaga ng konti yung site ng binakunahan. And yung iba po, kung sakali naman po, di ba, Doc, na sobrang tagal na hindi pa din nawawala yung side effect ng isang vaccine, kailangan po agad-agad yung mga magulang natin ipagbigay alam sa kanilang mga BHW, sa mga nurses or midwives na kung sino po nagbakuna po sa kanila doon sa barangay or sa rural health unit para makita kaagad yung isang bata and mabigyan po ng tamang lunas. Yes, so yun, Ma'am, Now, no? So maaring magkaroon ng pamumula, no? So, syempre kasi pag tinusok, maaring manakit, no? So mananakit din po yan at nagkakaroon ng lagnat.
No, so i-segue natin to sa susunod na tanong mula sa ating mga BHW. Ma'am Tin, bakit daw po nilalagnat ang mga bata pagkatapos mabakunahan? Normal daw po ba ito? Ayan. Opo, Doc. So, 'di ba, sabi natin yung binibigay sa bata na bakuna ay may mga antibodies na develop sa katawan ng bata. So, Yes. kaya normal na reaction ng katawan ng bata, ng isang tao na yung mga immunity natin, kaya po sila nilalagnat. So, mayroong nagkakaroon ng fever o kaya namumula yung injection site Yes. para po, 'di ba, ma-develop yung kanilang immunity. So, yung antibodies natin nabubuo sa loob ng katawan. So, magandang reaction 'yun kasi ibig sabihin yung antibodies ng isang bata ay active. So, Yes. gumagawa pa siya, nagre-produce para na nakikilala ng katawan niya yung mukha ng virus o nung sakit na iniiwasan po niya. Yes. So, summarize ko lang kasi lagi ko rin 'tong nakukuha na tanong. Pagkatapos ko magbakuna, Doc, naglagnat po. So, okay po ba 'yun na naglagnat? Actually, ang sagot ko po diyan ganito. So, una, kung ako yung binakunahan at ako po ay naglagnat, masaya ako. Oh, 'di ba? Bakit ako masaya? Kasi sinasabi sa akin ng aking katawan na, "Excuse me po, ako po ay gumagawa na ng panlaban o antibiotic dahil sa binakuna mo." No? So, masaya ako na yung immune system natin nagre-react na at nagtatrabaho na. 'Di ba tayo, pag nagtatrabaho din po tayo, mainit yung pakiramdam, pinagpapawisan tayo. So, internally sa loob ng katawan, pag binakunahan, tumataas talaga ang temperature, no? Pero, kasi may mga tao rin na kahit binakunahan natin, hindi po naglalagnat. Ano po? So, hindi rin po indikasyon na hindi kayo nilagnat ay walang nangyayari na paggawa ng antibody sa loob ng katawan ninyo, no? Case-to-case basis, depende sa tao yung reaction na maaring mangyari. Pero ang importante dyan, dapat aware tayo ng mga possibilities na to. Opo. Kasi napakadali lang naman gamutin. Pag naglagnat, edi mag-paracetamol tayo. Ano po? Yes Yes. po. So, yun Ma'am Tin, isa pa po itong mga magiging agam-agam ng mga magulang po kung bakit hindi sila nagpapabakuna ng mga kanilang mga anak. So, isa sa po sa mga questions dun is, ano po ba or pwede po ba na mabakunahan ang mga batang may allergy? Ayan po. So, may mga katanungan gano'n ang ating mga magulang po, no, o kaya tagapag-alaga ng mga bata. Sa mga magulang po natin, mas maganda po during vaccination day o kaya pagpunta nila sa mga health center, magre-receive sila ng bakuna. Maganda po ma-assess ng maayos yung Yes. kondisyon ng isang bata, ano yung kanyang presentling sakit o kaya kung ano yung mga sakit niya talaga or previously po ba nabakunahan siya nitong bakunang ito, nagkaroon siya ng allergy. So, talagang hindi siya pwede maka-receive kung talagang may allergy doon sa sakit na yun, ay sa bakuna pong yun. Pero kung tawag dito, may mga allergy siya sa mga pagkain, sa kung ano po, kailangan talaga siya interview ng maayos, yung nanay, ma-assess ng bata kung ano yung mga kailangan pong tignan na dapat ng doktor bago po siya bigyan ng bakuna. Yes. So, depende kung saan yung allergy. Mm-mm. No, Ma'am Tin. So, Opo. kung yung bakuna ay may component, for example, ng pareho ng sa itlog, Itlog. no? Mhm. So, kung yung pasyente ay may allergy sa itlog, before natin siyang bakunahan, ay kailangan ma-interview po siya ng medical professional para ma-assess natin kung po pwede ba nating bakunahan yun o hindi. Ang importante po dito, sasabihin po dapat ninyo sa magbabakuna or before kayong bakunahan na ako po ay may allergy sa ganito. Yes, so pwede nang tanungin, pwede niyo po ba akong bakunahan? Kasi trained naman yung ating mga health workers to assess and of course, tingnan kung pwede po ba kayong mabakunahan pag nagkataon. Ano Yes po, Dok. So, Mhm. tama po yun. So, lahat po ng ano natin na i-experience ng isang bata, dapat sabihin po ng magulang sa magbabakuna po sa kanila para alam naman po at mabigay yan po ng tamang bakuna o kaya management dun sa kanyang sakit. Yes. O to, next na tanong ng ating mga BHW. Sabi Ma'am Tin, kung malusog ang bata,
hindi na kailangan pang bakunahan. Tama po ba to, Ma'am Tin? Hindi naman po, 'di ba, lahat ng malusog ay hindi kailangan ng bakuna. So, Yes. lahat ng bata dapat mabigyan natin ng vaccines para dito sa vaccine preventable diseases. Mhm. Kahit yung malusog natin na bata o malusog na individual, once ma-encounter nila itong sakit na 'to, kung hindi po sila bakunado, hindi po nila na-receive itong bakunang ito, siyempre yung katawan niya ay hindi niya mamumukhaan yung mukha ng bacteria o kaya Yes. ng virus po, Mm. 'di ba? So, kaya kailangan po ma-receive pa din niya yung vaccines para mas maging healthy po siya. Yeah. So, ako kahit pakiramdam ko naman healthy po ako. Pero ako ay nagpapabakuna pa rin nung mga bakuna, kahit di na ako bata, no? Nagpapabakuna pa rin ako nung mga bakuna na para naman sa edad ko. Ano po? So, hindi garantiya na ngayon ay malusog tayo, ay kaya na po nating labanan yung mga vaccine preventable diseases. Mas maganda kung may dagdag tayong proteksyon, may dagdag tayong antibodies para kung ngayon malusog tayo, pag nabakunahan tayo, nagiging tayong mas Mas malusog. Yun yung gusto natin. Yan. Yes, Ma'am Tin. So, ang next question po is, gaano po ba ka-importante ang pagsunod sa immunization schedule? Ayan. So, ang ating mga routine immunization, Doc, ang mga bakuna po natin, kailangan naka-on time siya, no? Nasunod natin yung schedule para naman yung pag-build ng immunity ng mga bata, yung mga antibodies po niya ay na-build ng tama sa kanyang katawan. So, kaya yung mga routine immunizations natin, kung 1.5, 2.5, 3.5 months, yun ang schedule niya po, kailangan po masunod siya on time and makompleto po yung bakuna. Yes, tama po yun, ma'am, no? So, ang lagi nating sinasabi, kailangan mauna. Again, maunang makagawa ng antibody ang ating katawan before siyang ma-expose sa sakit. No? So, kapag nauna kasi tayong ma-expose sa sakit, nagiging hindi masyadong optimum yung nakukuha nating benefit sa bakuna. Pero, kung tayo ay nabakunahan na, makakagawa na yung ating katawan ng panlaban, sabihin nating mga after few days to after few weeks. So, kahit ma-expose tayo sa sakit na yon next month, may panlaban na tayo. No? So, bakit may schedule? Kasi ayon sa pag-aaral, yun yung pinakaligtas, pinakamaagang pagkakataon na maari na nating mabigyan ng proteksyon ng ating mga bata. No? Yes. Yes, So, sumunod sa schedule. Ang susunod na tanong nito, paano po, Ma'am Tin, kung nakaligtaan ko po yung ating pong vaccination? Last month, dapat yung bakuna, pero ngayon ko lang po natandaan. Ano po ang gagawin? Yes, so may mga ganun nga po tayong mga nanay or kami mga bata tayo nakikita na nakalimutan o kaya hindi po nakapunta on schedule doon sa kanilang mga health centers or sa mga RHUs po natin. So, kailangan po bumalik lang ulit tayo sa ating mga RHU para mambigay po yung kulang na bakuna sa kanila. So, until 12 months old, pwede pong ibigay yung ating routine immunization. Plus, kung nakalagpas din po sila doon, pwede po hanggat bago mag 2 years old isang bata, 23 months old, pwede po nila ma-receive itong lahat ng vaccines na binibigay po natin na libre sa ating mga RHUs. Yes, at hindi tayo nagsa-start sa zero. Automatic. Itutuloy lang natin kung ano yung kulang na mga bakuna. Yan, Ma'am Now. So, Ma'am Tin, na-mention natin yung mga bakuna, pero saan po ba tayo makakakuha ng mga bakuna? Ayan. So, nasabi ko kanina na, di ba, pag may kulang tayong vaccines o kaya kailangan natin malaman kung saan tayo pwede kumuha ng itong mga libreng bakunang ito. So, puntahan lang po natin ang ating mga barangay health centers, mga rural health units, or mga municipal health offices natin, city health offices. Mag-coordinate po tayo doon, magtanong kung ano po yung andoon available na vaccines, anong pwede pong maibigay sa inyong mga anak para po mabigyan po sila nung mga doses na kailangan po nila. Ayan. So, ang last natin na tanong sa segment na ito, no, again, nagpapasalamat tayo sa ating mga BHWs na nagpadala ng mga katanungan pong ito. So, ang last na question natin ay third pala to. So, meron pa. So, pwede bang magpabakuna kahit may sipon o ubo ang bata? Yun po. So, kadalasan din natin, Doc, na naririnig po yon sa mga katanungan sa ating mga BHWs o kaya sa mga nanay po. Sa atin po, sa immunization program, kahit po may lagnat o ubo, hindi naman po
severe, yung ubo niya, okay, yung lagnat, basta mild lang po, pwede po natin silang bakunahan, yung mga anak po natin. Magtanong na lang po tayo para makita po siya ng mga health workers po natin sa mga RHUs or health centers para ma-assess po ng maayos if posible po siyang bigyan ng bakuna. Basta po sa atin, if mild lang po siya o kaya konting lagnat at ubo lang, pwede po siyang bakunahan. Yes, Ma'am Tin. So for the next question po, bakit may isinasagawang SIA kahit may routine immunization na? So ang SIA po so ang ibig sabihin natin ng SIA ay Supplemental Immunization Activity. So sa ngayon po na 'di ba, marami tayong mga bata na kulang ang bakuna. So hindi nila nakukumpleto, hindi sila yung sa measles natin, yung mga MMR vaccines po natin, measles, mumps and rubella, mababa po yung ating coverage po doon. So maraming bata ang nakaka-miss, Doc. May mga kulang-kulang silang 1 dose. Yes. Okay, yung iba po talaga hindi pa nabibigyan ng 2 doses. Kaya po ngayon nakikita po sa atin mga studies, sa mga reports na sinasubmit natin, nakikita po siya na sobrang baba na nung ating herd immunity. Kaya po, anytime po, pwede tayo magkaroon ng kaso ng tip dust o tip dust hangin, kasi po, mababa na yung ating immunity sa community kasi maraming bata ang kulang ang bakuna. Kaya ngayon po, ito yung ginagawa natin na activity para maiwasan natin yung mga outbreaks. So, importante po na during SIA, mga activities, ma-ensure po natin na pumunta po sa ating mga health center, lalong-lalo na yung mga bata po na under 5 years old. Kailangan po sila mabigyan ng MMR or MR vaccines, makompleto po yun, para po ma-ensure po na hindi sila magkaroon ng tip dust o tip dust hangin. Ayan. So, gusto ko yung sinabi ni Ma'am Tin na kapag marami ang nababakunahan, napuprotektahan din po natin yung mga batang hindi pa po pwedeng bakunahan. At tawag natin doon, herd immunity. Now, bakit? For example, ako kakapanganak ko pa lang. Tapos may newborn ako. Hindi ko pa yun pwedeng bakunahan ng panlaban sa polio. Ano po? So, mag-aantay pa siya ng 1.5 months para mabakunahan ko siya ng polio. Paano ko siya mapuprotektahan? Wala pa siyang panlaban. Mapuprotektahan siya sa pamamagitan ng kung yung lahat ng nakapalibot sa kanya ay may proteksyon, hindi siya mahahawaan. So, ibig sabihin, every time na babakunahan natin ang isang bata or dumadami yung nababakunahan natin, nare-reach natin yung 95%, yung 5% na hindi pa natin nababakunahan, napuproteksyonan din natin sila indirectly. So, napakaganda ng konsepto ng herd immunity. Yes, Ano po? Doc. So ngayon, sige, mukhang naubos na rin naman natin ang mga katanungan ng ating mga BHWs at nagpapasalamat tayo sa kanilang mga sinend na tanong. Meron pa po ba kayong mensahe sa ating mga BHW, sa ating mga tagapakinig na mga magulang or viewers po natin? Ma'am Tin. Ayan. So, sa lahat po ng ating BHWs, mga nanay, tatay, lahat po nag-aalaga ng ating mga bata, 24 months and below or ating mga 2 years old, lalong-lalo na, sila po yung ating pinaka-vulnerable population. So, sila yung kailangan natin na i-boost or bigyan additional protection for these vaccine-preventable diseases. So, kailangan po natin silang kumpletuhin ng vaccines, pumunta po sa mga health centers if kulang pa yung mga doses ng kanilang mga bakuna. Magtanong po tayo, dalhin po ang ating mga immunization cards at i-kompleto po natin yung mga vaccines na kulang po ng isang bata para naman po hindi po sila nagkakasakit ng mga VPDs o kaya yung mga vaccine preventable diseases natin and hindi po sila yung simulan po ng mga kaso na pwede pong kumalat sa ating community. So again po sa mga tagapangalaga, Doc, kailangan natin pumunta, kumpletuhin po yung ating mga bakuna. Tingnan po ang inyong mga records, ang records ng inyong mga anak, and kumpletuhin po natin yung lahat ng vaccines na available sa ating mga health centers. Yes. Napakaganda ng message ni Ma'am Tin. Ma'am Now. Yes So, po. ang emphasis natin dito, prevention is better than cure. Pero meron pang bago. Prevention is better than gastos. Yeah. Bakit? Kasi kapag nagkakasakit po tayo ng mga sakit, polio man yan, measles man yan, beke, o kung ano man, nagre-require yan ng hospitalization, check-up. Syempre, additional na naman yan na cost sa atin. Preventable siya eh. Hindi mo na dapat problemahin na magkasakit ka.
Pag may bakuna ka, may protection ka. Pwede yon. Pero kung hindi mo gugustuhin magpabakuna, magkakasakit ka. Gagastos ka. No? Ngayon, pag nagpabakuna ka, maglalagnat ka 1 araw, 2 araw. Pero kapag ikaw ay nagkasakit, gaano katagal ang confinement sa pneumonia, ma'am? Oo. Gaano katagal? Yes, umaabot na 5 araw, 1 linggo. May gastos pa yan, may bayad pa, May pagkain ng antibiotic bantay. Di ba po? Absent ka pa sa trabaho mo. So, mas matagal. Kasi, preventable to, pati yung mga komplikasyon. So, hopefully, makonsider ng ating mga BHW, mga nanay, i-weigh ninyo, timbangin natin. Saan nga ba ako mas magbibenepisyo? Sa konting sakripisyo na maaring maglagnat, pipila ako para sa bakuna, or mako-confine yung aking anak, magkakaroon siya ng komplikasyon, pneumonia, mapaparalisa, at kung anuman. So, syempre, pipiliin natin yung pinaka-healthy na option, which is bakuna. Yes. Ano, ma'am? Yes, Doc. So, yan. Marami na naman tayong natutunan po ngayong araw. No po? Yes. Actually, dami talaga. Kahit ako, na-refresh na naman ako nung sa mga tungkol sa iba't ibang sakit. Yes. Kaya naman, Ma'am Tin, and of course, Ma'am Now, Marami na naman tayong natutunan ngayong araw. Kaya mga kabi, tandaan, kumpletuhin ang bakuna ng inyong anak at makilahok sa routine immunization. Kung may mga katanungan po kayo, PM lang or comment lang sa baba mga bi at subukan namin niyang sagutin. tama ka dyan, Ma'am Now, para palagi tayong updated sa mga health events at IEC materials. Huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating social media page. No? So meron tayong Facebook page, Viber Community, FB Community, Material Directory, at lahat pong ito ay accessible sa ating mga BHW at kahit sa ating general population. At dahil dyan, magkita-kita ulit tayo sa susunod na linggo. Parehong oras at parehong araw. Laging tandaan, ang pagiging healthy ay nagsisimula sa ating sarili. Kaya always be healthy para sa ating katawan ay always G. Yes, tama yan, Ma'am Naomi. Kaya let us all be healthy. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kaya, BHW me, be healthy with me! Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023.
Welcome.